week, you guys saw my Samsung Galaxy A52 unboxing and first impressions. But this time, guys, for the Samsung Galaxy A72, this will already be my unboxing and review video. Hey guys, it's your Tagal Mary and welcome back to my channel. Alam ko inaabangan nyo tong smartphone na to, lalo na yung mga Samsung Galaxy A71 users dyan na gustong mag-upgrade to the Samsung Galaxy A72. Alam kong sobrang hype ng Samsung A series ngayon at isa sa kadahilanan nun ay yung availability ng colors niya. Pero alam nyo guys, kasi hindi lang naman itong Samsung Galaxy A series ang bagong labas na nasa 20,000 pesos ang presyo dahil marami pa tayong smartphones na lumabas last week katulad ng Poco F3. Meron din tayong mas affordable which is the Poco X3 Pro. May Redmi Note 10 Pro din tayo na lumabas pero kasi hindi siya available dito sa atin sa Philippines officially. So masasabi ko na masyadong oversaturated na talaga ang population ng mga mid-range devices. Talagang may population, no? Pero kasi guys, kapag mas madaming lumalabas, good news to, syempre mas madaming choices. Pero bad news din to sa ibang tao kasi mas mahirap nga namang mamili kung ano nga ba yung mas worth upgrading. But come to think of it, I know naman na competition is good, pero I can't help na mapaisip, pare-parehas na lang no yung mga smartphones na lumalabas, parang wala bang bago? Mapapaisip ka tuloy kung worth it pa bang mag-upgrade ng smartphone ngayon, especially sa situation nga ng country natin as of now. Anyway, those are my 2 cents. Pasensya na naligaw tayo. So let us now unbox the Samsung Galaxy A72. Itong Samsung Galaxy A72, ang kanyang presyo ngayon sa market ay 23,990 pesos and that is for the 8GB of RAM with 256GB of internal storage. Meron tayong maliit na box. Actually, gawin natin ito ng mabilisan kasi yung laman naman nito parehas lang sa Samsung Galaxy A52. SIM Toolor yung ating panundot, Samsung Care Plus, Quick Start Guide at yung kanyang warranty card. Clear jelly case, unlike doon sa tinted jelly case na meron tayo sa Samsung Galaxy A52. We have the phone in awesome white, Type-C charging cable, and a fast charging power brick from Samsung. Sa Samsung Galaxy A72, actually same colors na available sa Samsung Galaxy A52 except mayroon na tayong awesome purple. Sadyang hindi lang available yung purple nung bumili ako sa mall. Awesome white looks very clean and same na same yung color ng ating pinaka-likod doon sa kanyang camera bump. Making it seem na parang wala nga siyang camera bump pero meron naman talaga once you've held it sideways. Ganun pa rin, same sa A52 na soft matte finish, which I really like. Isa to sa pinaka-paborito ko na meron tayo sa mga bagong A series ng Samsung. Although it's definitely a lot heavier, guys. It weighs 203 grams. Syempre, mas malaki ang display natin dito. And if you want a weight comparison, ang Samsung Galaxy A52 and the 5G version of that only weighs 189 grams. Let's have a quick phone tour. Sa ibabaw, meron siyang secondary microphone, a SIM tray, and same with the Samsung Galaxy A52, guys. Hindi siya triple SIM tray kasi nga either dual SIM yung gamitin nyo or isang SIM lang tapos yung expandable memory card yung ilalagay nyo. Hindi siya triple slot. Dito guys, pwede lang kayo maglagay ng dalawang SIM card or kaya naman isang SIM card with a micro SD card hanggang 1TB. Yun ang kinaganda nito guys, hanggang 1TB yung pwede nyong isalpak sa kanya. Katulad din ng pwede sa A52 at A52 5G. Meron siyang volume rocker sa kanan, power button below, a headphone jack, another microphone, USB Type-C port at yung kanyang speaker grill. Siguro kung magkakaroon ng advantage ang Samsung Galaxy A72 sa mga competitors niya na bagong naglabasan, hindi lang ito, even yung mga A52 at A52 5G, yung design niya actually very youthful yung mga available colors na meron tayo na hindi kayang i-offer ng ibang brands. I'm glad that Samsung is now offering trendy color choices like this awesome white and the awesome blue na nakita nyo sa A52. It's still plastic pero wala naman akong problema kung plastic siya. And as what you guys saw from the A52, it still has an IP67 water and dust resistance.
Now, for the display. Actually, for the display size, same pa rin to from its predecessor na A71. It supports 2400 by 1080 resolution na merong 394 ppi, which is overall a really good resolution para sa price na binayaran nyo. Meron din siyang Super AMOLED Plus screen, which is why sobrang deep and the reach ng blacks niya. Kahit sobrang deep ng blacks niya, guys, hindi siya oversaturated. And overall, for me, the screen quality is really excellent as expected from Samsung. Same with the Samsung Galaxy A52, 90Hz screen refresh rate ang meron tayo dito. Another upgrade from its predecessor. Kaso lang, sana ginawa na lang 120Hz just to have, you know, a good reason for you to upgrade. Or at least have a separation between A52 and A72 in terms of display. Pinagkaiba lang talaga nila is the size. Yun lang. Aside from its beautiful display, guys, parehas sa A52, nag-improve din ang kanyang side bezels. Mas manipis na siya ngayon kaysa sa predecessor niya na A71. At sa tingin ko rin, mas lumiit yung punch hole. So, mas mukha siya tuloy premium looking. But, itong phone na to, guys, you cannot dynamically adjust the screen refresh rate based on content. Pero ito yung napansin ko, guys, based sa naging usage ko from the past few days. Yung touch response ng A72 is very good compared sa A52. Isa pa, mas mabilis rin yung in-display fingerprint sensor ng A72 kaysa sa Samsung Galaxy A52. But kung ako lang naman tatanungin nyo, I'd still prefer having a side-mounted fingerprint sensor. Aside from that, meron din siyang SGS Certified Eye Comfort feature na nakatulong talaga sa akin to have a non-fatiguing experience at night. Aside from that, katulad ng A52, meron din siyang Widevine L1 certification. So, nung tininay ko siya at nanood ako ng mga HD content sa Netflix, mas enjoyable siya. How about the speakers? Actually, stereo speaker setup ang meron tayo sa A72. Okay ang audio quality niya sa akin. Na-appreciate ko na stereo speaker setup nga ang meron tayo dito. Definitely a lot better and mas enjoyable kapag naglalaro at nanonood. Kaya lang, hindi ko masasabi na sobrang ganda ng sound quality niya. Kumbaga for audio, sakto lang. Now, doon naman tayo sa gaming performance ng A72 or kamusta ba yung chipset na ginamit sa kanya. For the Samsung Galaxy A72, it has the Qualcomm Snapdragon 720G with Adreno 618 GPU. At uulitin ko, meron tayong 8GB of RAM. Ngayon, kung gusto niyo ng very quick comparison sa chipset na ginamit kay Samsung Galaxy A52 5G, yun kasi meron na yung Qualcomm Snapdragon 750G 5G. Tapos, mas improve din yung kanyang GPU na Adreno 619. Anyway, parehas naman silang merong 8nm chip. It's just that, for the price of 23,990 pesos, parang ang hirap tanggapin na hindi siya 5G ready. Kung naghahanap ka ng phone na future-proof na at hindi ka pala upgrade, kumbaga every 3 years, every 4 years ka bago ka bumili ng bagong phone, I highly encourage you guys na bumili ng phone na 5G ready na. At kung i-compare natin yung price niya kay A52 5G, parehas lang sila. Ang hirap no guys, ang hirap mamili kung ano ba ang dapat bilhin. Actually, for its Antutu score, 289,233 yung naging result niya. Mataas siya ha, pero hindi siya mataas for the price that you paid for it. May mga phones ngayon na lumabas na lagpas 500,000 ng Antutu score, tapos below 20,000 pa. And if we were to translate it in real life, gaming was fun and okay. May mga konting frame drops, pero hindi naman siya ganun ka-noticeable. Pero kung kayo ay maglalaro ng Genshin Impact, hindi siya ganun ka-smooth. Lalo na pag mas prefer nyo yung high graphic settings. Actually, mas mataas yung chipset na meron tayo kay Samsung Galaxy A52 5G. I'm not sure lang kung ano ang Antutu score nun at ano ba ang performance na ibibigay sa akin nun. Syempre, wala naman sa akin. Pero kung on paper, specs ang pagbabasihan natin, 720G versus a phone na merong 750 5G chipset, I'm pretty sure may malaki silang difference in terms of performance. That's if kung prefer nyo ang smartphone na may smaller display and medyo mas maliit na battery capacity. Now, for the battery, itong Samsung Galaxy A72 ay merong 5,000 mAh battery capacity. Siya ay may pinakamalaking battery capacity sa lahat ng A-series na lumabas this 2021 dito sa atin sa Philippines. And capable din siya ng fast charging 25 watt
power brick. And good news, yung power brick na kasama inside the box ay already 25 watt. Not sure lang about the Samsung Galaxy A52 5G kung 25 watt power brick na rin yung nasa loob ng box nun. And to compare it, 4,500 mAh lang din ang battery capacity ng A52 5G. Based on experience, kayang-kayang tumagal ng A72 ng isang araw at kalahati. And knowing pa na wala nga siyang 5G, mas magtatagal ang battery nyo. Charging, actually laking tulong ng 25 watt kasi hindi masyadong tumagal yung pag-charge ko sa kanya, hindi na magpas ng isang oras at kalahati. 30 minutes lang, 40% of juice agad yung naibigay niya. Pero kung ako lang naman tatanungin, alam niyo guys, mas gusto ko talaga yung Samsung Galaxy A52 5G. Yun nga lang kasi, awesome black lang yung meron na kulay tayo for that. Pero kung tatanungin niyo ako, yung pagka-black kasi niya, very similar sa S21 Ultra. Hindi parehas na parehas, pero alam niyo yun, parang plastic version siya ng S21 Ultra. Ngayon, cameras naman tayo. Actually, for the camera, dito na talaga magkakatalo. Dito angat na angat ang A72. Meron siyang 64 megapixels main camera, 8 megapixels telephoto lens, 12 megapixels ultra-wide, at isang 12 megapixels macro lens. Para sa kanyang front camera, meron naman siyang 32 megapixels. So kung narinig nyo yun, yes, may dedicated telephoto lens po tayo for the Samsung Galaxy A72. And by the way, primary camera po ng A72 parehas ng A52 na meron na ring OIS. And yung kanyang 8 megapixels telephoto lens guys, capable din of 3 times optical zoom, and good news, meron din siyang OIS. Looking at the shots that I captured, I can say na talagang promising yung set of cameras na meron tayo for the Samsung Galaxy A72. Actually, dito na lang talaga sila magkakatalo. Maganda yung mga kulay na kinalabasan, especially the ultra-wide angle lens. Actually, sa dami-dami ng smartphones na review ko na may macro lens, most of them are kinda disappointing talaga. But for the Samsung Galaxy A72, it's not that bad. And isa pa, kahit wala siyang dedicated depth sensor guys, medyo okay naman yung kinalabasan ng portrait shots. Maganda pa rin ang subject to background separation. Hindi nga lang ganun ka-detailed at ka-crispy yung shots na kinalabasan. For the photos naman taken by the front camera, they are pleasing pero hindi ko masasabi na sobrang ganda. Actually, halos same lang yung binigay niya sa akin ng quality kung i-compare natin siya sa Samsung Galaxy A52. And same with its siblings, capable rin siya of 4K and 1080p video recording but only in 30 FPS. And since Samsung included an OIS parehas sa primary camera at sa kanyang telephoto lens, the videos came out quite stable kahit tayo ay naka 4K video recording. Even the front camera guys is also capable of 4K at 30 FPS video recording. Now, if I were to choose guys between all the Samsung A series na lumabas recently, actually, I'd rather get the Samsung Galaxy A52 5G. Maganda ang A72 guys, but I do think it's only for those people na mas prefer ang smartphone na mas malaki. Ito yung mga tipo ng tao na mahilig maglaro, mas gusto na mas malaki ang display kasi nga madalas rin silang manood. And also, kung medyo picky kayo when it comes to color at gusto nyo talagang bilhin yung purple color na tong A72, then huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. E di go na kayo sa A72. Personally lang naman, syempre, since review ko to, mapipiliin ako, doon ako sa A52 5G talaga. Sakto lang yung laki niya, perfect sa kamay ko, hindi ganun kabigatan. 120Hz display na, 5G ready pa, kahit na medyo mas maliit lang yung battery nun. Since lagi lang din naman ako nasa bahay, mas prefer ko talaga yung phone na yun. Ngayon, kung hindi natin pag-uusapan yung Samsung at iba pa niyang alternatives, actually, may mga mas mura pa namang phones na merong AMOLED display, 5G ready, at syempre, mas competitive ang chipset, which is the Poco F3. It's just that hindi ganun kaganda yung color availability na meron tayo for that phone. Ang isa pa, ang advantage ng Samsung kasi, meron na siyang 3 years OS update and a 4 years security update. Yun yung isa sa mga advantage if you will be getting the Samsung Galaxy A72. And also, this depends na lang kung medyo masanay kayo sa One UI
or sa MIUI, since itong Samsung Galaxy A72 already has the latest One UI 3.1 based on Android 11. So yeah, sana na-appreciate niyo itong ating video for the Samsung Galaxy A72. I won't be doing a video for the Samsung Galaxy A52 5G, but meron tayong video about the Samsung Galaxy A32, which is coming very soon kasi medyo tambak pa tayo ng i-review. Hinay-hinay lang kasi gusto kong ma-experience yung mga phone hanggat kaya ko kasi nga ayoko namang sabihin na review ang isang video kung hindi ko naman na-experience, diba? Again, it's your Tech Girl Mary and see you on my next video. Bye guys!